Nga maguray ka. Apay ta nagladaw ka itay. Ay namaray ka sa nauna ngamin ijay Manila. Ha? Manila? Way napanak ijay Imbasay. Anya kinaramin mo ijay maray. Ay nagabrudak ko mamaray. Ngam idi ma-interview ako makan nagapa kami makadya Amerikanaw. Ha? Kaapay ngay maray. Ngamain 5 kami kumama-interview. Di mo na. Napana nagpa-interview. Idi rimwar ay na nakaragragsak. Nakaragragsak. Kasama jay may kadua, may kaalaw, kan may kapat nakaragragsak da rimwar ang nagpa-interview. So ko na, ay na, nakapasada amain. Kadwak to isuda mapanja Amerika. Kung ko na. Ngam idi siyak di ba interview. Nagapa kami kadya Amerikanaw. Kaapay maray. Kuna na nga main. Are you tourist? Kuna na. No, I'm too young. Kuna. Maray, apay ngamin nga ibagam atoyang ka. Inuli naman ng maray. Are you tourist? Kuna na. No, I'm too young. Kuna ka na, nagunga mo tayo. Amom namin maray, tinamdamagan na no turista ka. Saan na damdamagan tinagan mo? Ay kasya ya. Wow. Imay ka kumaata si kasimong bat. Kadi na mo nga ron inayaban.